Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Country TV. Please like and subscribe. Isang malupitang paghahanda para sa papalapit na The Battle of YouTuber, kung saan isa ang ating idol na si Buyongas nasa sabak sa boxing match. Dahil sa lakas ng hype na ipinapakita niya sa tagapanood ay talaga nga namang karapat-dapat ito na maging isang kalahok sa The Battle of YouTuber. Bilang isang street fighter ay subok na ang kanyang kakayahan at taglay dahil iba't ibang ka-sparring na talaga nga namang mahuhusay. Isa na dito si alias Tattoo na sinubok ang lakas ng ating idol na si Buyongas. Pikit mo na. 130. Sa Sibuy tapang sa mga inaakalang makakalaban ng ating idol na si Buyongas. Kaya labis ang paghahanda nito dahil mas pag-iigihan niya pa at ipinapangako niya na magbibigay siya ng napakagandang laban, manalo man o matalo. Si Buyongas ay magbibigay ng marka sa mga manonood. Samantala mga idol, sa tulong ni Cons ng Bayan ay sa wakas nakapag-ensayo na nga itong si Idol Buyongas. At kitang-kita ang kanyang pagpupursige na magiging matindi ang bibigay niyang laban sa kanyang mga makakabangga. Kaya isang salute at malaking suporta ang bibigay ko sa ating idol. Naway mas maging matindi at successful ang lahat dahil napakaraming nakasuporta sa iyo, napakaraming nakaalalay at nagmamahal sa iyo. Ano sa palagay nyo? Isa ba kayo sa mga umiidolo kay Buyongas? Isa ka ba sa mga nagmamahal sa ating idol? Mag-comment lang. At hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang isubscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.